Hey guys, welcome to my vlog. My name is Raisin and welcome po dito sa Diary ng Trader. Ito ay napaka-short video lang kasi may nagtanong sa akin, Sir, bakit ginagamit niyo yung stop limit order rather than using stop loss or rather than using etong dalawa, stop loss SL and take profit. Okay, so bakit daw prefer kong gamitin yung stop limit order compared sa using TP or SL, take profit or stop loss. Okay, napaka-short lang ito guys. I-explain ko lang. May mga instances kasi guys sa market na nagkakaroon tayo ng tinatawag nating gap. Ano yung gap, sir? Ito yung katulad nito. Okay, pakita natin ito sa inyo na sa mga instances na ganito, yung candle na ito ay nagkaroon ng space in between. Okay, ito yung tinatawag nating gap. Lumipad siya or umakyat siya kasi nga napaka-strong ng momentum sa mga larong ito. Maybe nagkaroon ng good news na napakaraming traders yung bumili and then pag open up ng market niya, boom, bumulusok pataas. Okay? Meron din naman na mga instances na tinatawag nating gap down na like for example, napaka-strong din nung bad news na pagka-open ng candle, napakarami yung nagbenta tapos bumulusok pababa. Okay? Tinatawag natin yung mga gap up and gap down. Now, sir, anong kinalaman yan? Okay, ang kinalaman nun, kapag kasi nag-set ka ng TP or kapag nag-set ka kasi ng SL, specific price lang yung isa-set mo dito. Like for example, dito kay Bitcoin, bumaba tayo dito. Okay? So, dito kay Bitcoin, like for example, ang price niya yun is nasa 35,000 something. Okay? Now, kapag nag-set tayo ng take profit natin dito, mag-set tayo at a specific price. Like for example, mag-set tayo ng take profit natin kapag si Bitcoin ay umabot na ng 40,000. Like for example, click natin yan and i-type natin dito 40,000. Okay, for example, nakabili ka dito sa baba at the current level. Now, naglagay ka dito ng take profit mo dito, you sell it kapag umabot na si Bitcoin sa 40,000 mark. Okay? Kapag umabot siya dyan, take profit ka. Now, magbebenta ka naman kapag si Bitcoin nabasag niya yung mga strong support level. Saan yung mga strong support level? Ito dito sa kabila. Ano ba yan? Nabubulol ako. Okay, like for example, pagpalagay na lang natin na 34,000. Okay, so 34,000. Ulitin natin, kapag bumagsak siya sa 34,000, stop loss ka na, nag-cut loss ka na. Kapag umakyat naman siya ng 40,000, ibig sabihin nun, take profit ka na. Okay? Napakagandang gamitin ito napakagandang gamitin ito guys, para naman mag-set na agad kayo ng order to be safe, para kung magkaabusan man or kung sakaling umakyat pataas, nakapag-set na kayo ng orders nyo. Napakagandang gamitin ito. Tapos makikita nyo pa kung magkano yung pwede nyong ipanalo and pwede nyong ipatalo kapag nag-set kayo ng stop loss order. Okay, ang disadvantage lang naman ito is yung tinatawag nga natin na gap. Okay, like for example, paano kung nag-set ka ng sell order mo sa mga orders na ito tapos hindi na hit kasi nga nagkaroon ng gap, lumipad pataas, yung specific order mo is 40,000 lang, paano kung umakyat pa siya ng 40,000? Ibig sabihin hindi ka nakapag take profit. Same with stop loss. Paano kung yung order mo nagkaroon ng gap and napakalaki ng buhusan na nangyari tapos hindi tinamaan yung 40,000 kasi nagkaroon, or I mean yung 34,000 kasi nagkaroon tayo ng tinatawag natin na gap down. Katulad nito, bumagsak siya. Okay? So, ibig sabihin nun, sa mga ganitong klase ng order, may risk pa rin tayong tinatawag. Hindi siya 100% na safety net natin, kumbaga. So,
para maiwasan yun, yung ginagamit ko is gumagamit ako ng stop limit order. Okay? Ito kasing stop limit order, parang nagiging conditional order mo siya. Okay? Like for example, let's say nabili natin si Bitcoin at 35, okay? 35,000 the current price ni Bitcoin as of the moment. Okay, like for example, nabili natin siya. Now magkakaroon tayo ng specific order na kapag si Bitcoin ay tumama sa 40,000, ilagay mo dyan, 40,000, okay? 40,000, and ito yung trigger mo kumbaga, and kapag si Bitcoin ay umabot hanggang, maglagay pa tayo ng isa, okay, hanggang dito, okay, like for example, 42,000, okay, ayan, ibig sabihin, itong areas na ito, okay, para naman medyo maging clear na ito sa lahat, ito. Nag-zoom in kasi tayo dito guys para mas mapanood nyo, okay. Ibig sabihin, sa area na ito, gawin natin itong color green. Okay. Style should be color green. Ayan. Oops, sorry. Wait for me guys, ha? Kasi inaayos ko lang. Ayan. Okay. Sir, ba't kasi nag-zoom in ka? Okay, kasi gusto ko ipaliwanag ng mas malaki yung mga images dyan. Okay, ibig sabihin, ibig sabihin sa order na ginawa mo na to, ibig sabihin, kapag lumipad yung price sa 40, okay, if the price is equal to 40,000, okay, but not greater than 42,000, ibig sabihin, matitake profit ka. Okay? Matatamaan yung order mo. Magkaroon man siya ng gap dyan, like for example, lumipad man, mataas-taas yung pwede niyang liparin, okay? Para ma-take profit ka, para ma-fill yung orders mo. Kumbaga, kahit magkaroon man tayo ng gap dahil medyo mataas yung allowance na binigay natin dito, ibig sabihin malaki-laki yung pwede mong maibenta. Okay? Pwede kang makapagbenta ng mas malaki compared sa specific order mo lang na 40,000 kung sakaling magkaroon man ng gap up. Okay? Now, dito naman sa baba, like for example, magbebenta ka naman, okay? So, sell short, stop limit naman tayo pababa. Okay? So, like for example, kung ito yung price na gusto mo, like 34,000, okay? 34,000. Tapos, magdadagdag ka pa ngayon ng allowance mo na ibebenta mo siya kapag nagkaroon ng buhusan up until 31,000. Okay, 31,000. Ayan. Tapos, maglagay ulit tayo ng rectangle here. Okay. Ito naman, ayan. Baguhin ulit natin yung color. Ito naman should be red. Okay, for buy and sell. Okay. So, ibig sabihin, sa range na ito, if the price is equal to 34,000 but not less than 31,000, ibig sabihin, nagkaroon ka ng conditional order na mabibenta siya. Magkaroon man siya ng gap down or magkabusan man ng napakalaking buhusan, at least kailangan niya munang mapagdaanan itong mga levels na ito. Okay? Kapag nagkabuhusan man at 33,000, biglang naging 33, kahit 35 siya, biglang naging 35, 33, sorry. Ibig sabihin, pasok pa rin siya sa order mo. Benta pa rin siya. Okay. Sir, paano yung ganyan? Ibig sabihin, mas malaki yung pwede naming matalo kasi mas malaki yung limit na ginawa namin, 31,000. Hindi. Okay? So, ang sagot dyan is hindi. Kasi meron pa rin tayong proper queuing kay Binance. Like, for example, hindi niya ibibenta na kapag bumagsak ng 33,000 or like, for example, ito, at the current price is 35, hindi niya ibebenta ng 31,000 agad. Hindi. Dadaan yan sa queuing niya. Kumbaga, ipaprocess niya pa yan ng 35, 34, 33, 32, 31 hanggang sa ma-fill yung
order mo. Okay? Hindi siya babagsak agad kung saan yung pinakamababa na order mo. Okay? Maglalaro lang siya dun sa price na nandito or nandito, pero may tinatawag tayong proper queuing na nangyayari. Like for example, ito 40, 41, 42, 43 hanggang pataas yan siya. Okay? Hindi yan siya agad-agad na biglang magbebenta ka na lang dito sa taas. Kung saan pwedeng magkaroon ng position at a proper queuing, doon niya mabebenta or doon niya masesell or mababay yung iyong order. Okay? I hope malinaw. So, ganyan yung ginagawa ko sa stock market. Kasi sa stock market, may tinatawag kaming flooring and ceiling. Yung ceiling is yung price na sa araw na ito, meron siyang specific price na kung hanggang saan lang yung pwede niyang itaas. Yun yung tinatawag namin na ceiling price. Meron din naman kaming tinatawag na flooring price. Ibig sabihin sa araw na yun, yung pinakamababa niya na price na pwedeng ibagsak, yun yung tinatawag namin na flooring price. Dito sa crypto, wala kasing ganun. Walang ceiling and walang flooring. Ibig sabihin, ikaw yung magsiset kung saan yung range na pwede nyong ibenta or isell. Pero sa amin sa crypto market, yung ginagawa ko, maglalagay ako ng current price dito. Like for example here, matitrigger yung 34,000. Tapos ilalagay ko dito yung flooring price. Ibig sabihin yung pinakamababa na price na pwede sa araw na yon. Na kapag bumagsak man any price within my range, ibebenta niya na. Pero hindi ako dapat mag-worry kasi nga may proper queuing siya na 34, 33, 32, 31, ganun. Sinusunod niya pa rin yung proper na numbers ng pagbagsak. Okay? So, I hope we are clear kung bakit stop limit order yung ginagamit ko instead of just using TP and instead of just using SL. Kasi iniiwasan natin magkaroon ng mga gap. Okay, so kailan nangyayari yun? Kapag nagkaroon ng napakalakas na trend, napakalakas na news, or kahit ano pa man. So, ganun yun. Okay? Kumbaga, kahit matulog man ako ng 5 araw, kumbaga hindi ako dapat mag-worry kasi within my range yung mga pwedeng ibagsak and itaas niya. Kumbaga, magkaroon man ng gap, I'm quite confident na mataas yung range na nilagay ko para naman sure ako na ma-fill yung mga orders na ginawa ko. Okay? So, that's it. Napaka-short lang and I hope may natutunan kayo. Thank you for watching, guys. Have a great night.